Wala nang buhay at nakasilid sa eco bag. Yan ang kalunos-lunos na sinapit ng isang bagong silang na sanggol na natagpuan nitong Biyernes, January 23 sa isang apartment sa barangay Bagong Bayan, Surnaga City. Diyan po sa may Sontre, Kiburak Drive, Rosal Street, Bagong Bayan, Sur. Uga po dyan ng nakuha ko yan. Gadan na umboy. Ano po? So, sa may boarding house po yan. So, base po sa pag-iimbestiga may nag-report po sa MOYA na may nahiling na gadan na umboy. Yaon sa sarong box ang lalaki. Umboy siya. Gadan talaga. Sa follow-up investigation, natunton ng mga otoridad ang 22 anyos na estudyante at ina ng sanggol. Maayos namang ibinurol ng barangay council ang sanggol hanggang sa nitong nakaraang araw nang kunin ito ng pamilya ng 22 anyos na estudyante. Naharap ang dalaga sa kasong kriminal. Dagdag pa ni Captain Buesa, may pinagdaraan ng depresyon umano ang ina ng sanggol. Nagdigdi itong si ama, itong 22 anyos. So, dumaan na pag-araman mi na may talagang may pinag-agihan ng ararom sa itong 22 anyos na babae. Ina kaniyong gadan na boy na depression. Makita to lang na itong guidance or advice. Siguro pag mga araw po kaya pagurulayan kang pamilya. Aramon po anong status kan sa sendang aki. Ano po, ang kumo sa sendang pagklase. And from time to time, magkauganing itong family bonding. Po, para maaraman, maaraman kung talagang may pinag-aagian, ito talagang sarong kayan. Jan Amador, CSN.